Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ba't parang ang lalim na naman yung iniisip mo, Bi? Ay, tingnan mo, ano na naman yung problema mo? Ba't ganyan na naman ang mukha mo, kuya? Sabi na, nakakabawas ang kapugian niyang ganyang nakasimangot. Sige na, ngumiti ka na. Alam mo, lagi ka na ng problemado kapag hapon. Ba't ka ganyan? Sige na, halika na dito. Halika na. Sige na, ikikis na kita. Ay, yan naman talaga ang mga gusto makis-kiss. Sige na, ito na. Ito na. Sarap! It's a happy Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. I'm your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Oo, dapat ako na yung natakbo sa isip mo para huwag ka na masyadong overthink. Diyan, B, nakakaptsaka yan. This is me, your daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera. Basta may pera. DJ Mara Tony po at your service para sa programang Love Trip. Trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Alam mo, may nararamdaman ako sa'yo ngayon. Oo. Feeling ko, nag-overthink ka na naman na. Tama ako na. Tingnan mo, tulala ka na naman. Sara mo muna yung bibig mo. Nakagawa ka na naman. Sabi ko sa'yo, Kuya, Tuesday pa lang. Parang sabog ka na naman dyan. Ay, pero hindi naman kita masisisi. May mga araw din naman talaga na sabog din ako. Pero since it's only Tuesday today, minsan ba iniisip mo, feeling mo pagod ka na? Feeling mo masyado ka ng stress sa buhay mo? Wala ka nang inisip, kundi paano ba ako kikita ng malaki? Ang liit-liit naman ang sahod ko. Feeling mo rin ba minsan ang dami mo nang iniisip? Tapos ayun, lumabas ka ng bahay mo, nakalimutan mo mag-prep. Okay lang makalimutan mag-brief. At least hindi nakalimutan ang wallet. Wallet, wala namang laman. O ikaw kuya ha. Sige na nga, umiti ka na dyan. Tantanan mo na yung kaka-overthink mo, B. Tuesday pa lang nag-overthink ka na. Ano bang nangyari sa inyo? Nag-away kayo na? Anong ginawa mo? Di mo kasi napagbigyan, kaya ayan, nag-away kayo. Diba nga sabi ko sa'yo, dahil love ka ni Mara Tony. Sige na nga, halika dito. Halika. Sige na, laksan mo yung volume ng radyo. Ayan, laksan mo ng konti. Mahina, laksan mo pa. Laksan mo pa ng konti. Ayan, adjust. Anong konti? Ayan, madali ka naman palang kausap. Ganito ang gawin mo. Para hindi ka na masyado nag-overthink dyan. At gusto ko naman lagi ka lang naka-smile. Bumili ka ng kape. Samahan mo ng biskuit. Ayun parang mainit-init yung turon. Parang masarap yun pahingi nga. Tas dito ka muna. Dito ka lang Huwag mo ililipat yung istasyon. Sabihin mo na rin dyan sa mga kapwa mong taxi driver. Uy, si Mara Tony, live na live. Dumadaldal na naman, non-stop. Tantanan mo na ang kaka-overthink ngayong hapon. Dahil ako pa rin ang iyong makakasama buong araw. Mula 3 to 6 p.m. po yan para sa programang Love Trip. Kaya habang naghihintay, makinig muna ng feel-good music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Chosen.